Hey guys, so here's the current situation of my bedroom, and I don't know what to do dun sa stickers na nasa window ko kasi bata pa ako niyan nung dinikitan ko yan, and I can't remove it kasi sobrang tagal na nag-stick na talaga siya. So yun yung susolusyonan natin today. Nare-relax talaga ako pag nakakakita ako ng nature. So, I preferred using these fake wall plants para matakpan yung ating window. And para siya makabit, ang gagamitin ko is itong mga plastic na nagla-lock siya dito. So, meron yan sa hardwares. Ay, hindi ko lang alam kung anong tawag, pero for sure, meron yan. I'd rather use this kasi kaysa dun sa ganito. These are what you call flower wire. Yung wire na balot with green na talagang hindi siya halata once na dito mo siya ginamit. Kaso kasi ang problema with this, in time, magkakaroon siya ng rust. And in time din na gusto ko siyang tanggalin, masakit siya sa kamay, natutusok-tusok ako. Unlike with this one na plastic, in time, gugupitin mo lang siya. And hindi siya masakit kasi, ayun o, soft naman yung ends niya. So, let's start. Siyempre, estimate muna natin yung binili natin na 6 pieces. If pasok ba siya? If ano ba siya? Kaya ba? Yan. So, it looks like na kasyang-kasya yung 6. So, I'm gonna start attaching this to the window. Yan. Ugly window. First thing to do, syempre, is linisin yung window para pag nakabit na yung ating dahon, less alikabok siya. So, yan. Plants naman na to, ilalysol natin siya. I mean, nalysol ko naman na siya. So, Lysol spray yun. Ito naman yung in liquid form. Isa-isa. Again, guys, sa pag-lock natin, dito siya ipapasok sa single. Then, hahatakin siya dito. Okay. Sorry sa maruming daliri. Yun. So, magiging ganito siya, oh. Pag nasagad, then ikakat na lang natin tong excess later. Insert nyo na. Hatakan nyo lang siya. And meron siyang gritty sound. And gritty na mararamdaman mo din yun habang nilalak mo siya. Yun. Until malak siya fully. And then, itong edge nga, later on, yung excess, tatanggalin natin. And finally, we're done. Yan o. Meron na tayong sariling plant wall inside my room. So, hopefully, nagustuhan niyo yung transformation sa aking window. And please don't forget na mag-subscribe para sa marami pang videos. Thank you!